Wala pa kunim karo-karigo, dira ako. Id na kay damo man ngayon kami, ikaw na ko usala ako. Indulungan mo man kami. Ay, daw papapili yung ko ikaw. Hinuman ti mo pipili yung naamon nga tulo. Sige daw. Sige daw. Ano? Mami! Wala pa HGM. Kanina pa talaga ako naghihingulat kay iya. Ari nagsisirong na lang. Wala pa talaga umabot. Ay, doon lang inihaya na. Baga mapangalas sa paghinulat. A few moments later. Ay na, okay nga, gabi. Gi! Kanina kami kinihinulat. Baka mga alas ka. Warik mga kasakay da, yung kay traffic. Kinakain ka. Tikang man ako dito balay. Bas, kininuot mo lang ada. Diri God, kay mahal na mahal ko ikaw. Ha, tinuon. Oo, lagi. Pay-pay naman yung trabaho naman ha. Oo, okay, warik man nanganak ko. Ano man ini? Ano man itong plano. Diri, kay ano ka nang oras na dinulat kanina? Kanina pa ako mga alas 2, sasa nagkulop na la, tapos siya na, nagsisirom na la, wala ka talaga umabot. Nababagno lang itulat ha imo. Ay, kaya mo nga nilagi. Oy, bigla. Okay, kumada na imay ni kuan. Imay ni umangkon. Oo, ako pamangkon. Okay, pumasyada ko na kung ano gininingaw ko imo. Amang ko naman niya pare. Umangkon. Kumadila akong namisita. Nagano ka man nga. Hindi, panahon masyado. Nagsabot kita. Nag-text sa kayo mo. Nasin ka nga. Pakadila. Ako nga, di kumadi ako yan ha. Wala pa lang naka-receive. Hindi naman nag-reply ako. Hindi ako maaaraw. O, pinatsabot pa. Kala. Iniid na kay may yada ka man ngayon uyab. Hindi ko tiya uyab. O diri mo ya uyab. Hindi. Ayaw, kay ano itong sabot? O, pinatsabot, di ba? Hindi mo naging sagot. Grabe ka. Pero ka-entry mas lang to. Pabugkada. Ah, diri. O, kung ada kay danay ka nagiinom. Tara na, nasin ka mga pagkaakon. Tara. Okay, kaya di mga bisita. Ano ba't na mo? Oray man ngayon klaro. Pinudulungan mo man kami. Lasing ka nga. Hide na. Hello. O gidawa, di pa dumugang panusa. Sino ini? Agoy, unindang Baka naman yun. Kumati ko, nakitang ko na ikaw. Oo, nakusa. Huwag ka man ba mga kada merkado? Kasi, Mga original niya ako na huya ba kayo mo kay nagsabot kita nga yan na kita nga oras magkikita. Okay. Nakmarunong kay imo. Oo. Nakmarunong kay imo. Wala nga naman karo-karigo. Bakit ka umulo? Mga ano man din mo ra. Mga biyak. na. Ano? Tara na kayo. Nagagat kami itong mag-raksot na ito. Okay, di na ako. Di na kwa imo. Trabaho na Diri na kita ba yan nagsabot kanina. Okay, di rin ka pa kayo mo kay tuwang ka. Bakit umulo? Sus, ngayon lang kay. Wala pa kunim karo-karigo. Di na ako. Id na kay damo man ngayon kami, ikaw na ko usala ako. Indulungan mo man kami. Ay, daw papapili yung ko ikaw. Hinuman ti mo pipili yung naamon nga tulo. Sige daw. Sige daw. Ano daw? Adi Michael, Dip, bagat. Tapos ikaw, bagat rin yung kinakaon. Tapos adi na, Nakapaglawas. ikaw bagat rin kinakaon, Dip. Alakan nga mga original ni nga. Ano ba tak nadigay nga ligo mas. Di na ako. Adi nalaw kan GM, kaya kinala ako. Sana all. Tara, mahuli. Sus, Gusto ka. waray. Huwag ka. Para kita mahihimo ha, kaya akong ginpili. Alit ako! Ako ang tama. Bukota. Meanwhile. Nagpapasalamat ko na ko id na nga ako niya maging pili. Kayo naman. Kaya na, tutulog kami. At ang dodo ha. Okay. Ano sa Michael? Baka matulong naging kakao. Saglit na to, nagot talaga ako forever liwat. Tapos si Dudit. Baka matulong naging pagkakarokarigwa ano? Ambot lang ako kay Dir, pag ito makakilala. Ano man, nagto na kita ka magdidit kita. Bakit kita? Bakit kita magdidit kita nga duwa? Ngain. Nga to kibahin kita yabtan mira nga, di ba yung bumalik? O sige. Tar, Ati anay. kapot. Hindi na, makukuhan, mahuhulog.